guys! Welcome back to my channel. So, ang gagawin natin ngayon is magluluto ako gagawa ako ng salad. Yung favorite salad namin ng husband ko. So, ginaya ko lang siya dun sa, kasi may kinainan kami na restaurant may kinainan kami na restaurant dito sa Argao. Tapos nagustuhan naman yung salad na ginawa niya. Laki ng braso. Ginaya ko lang siya. Pero hindi ko alam kung ganito yung paggawa nila kasi masarap talaga siya. Tapos yung ginawa ko ngayon, pag tinatanong ko naman yung asawa ko, yung husband ko, kung masarap, nasagot naman niya na oo. Dapat na, oo talaga. So, sasabihin ko sa inyo, ito yung mga ingredients niya ha. Pipino, carrot, kung anong gusto nyo itawag, kamatis, tomato, tapos, white onion, garlic, tapos, lettuce. Ito po yung lettuce. Tapos ito, hindi ko kasali. Tapos, ito po yung nilalagay namin, yung sa ibabaw na pagtapos ko na siyang gawin, ito yung nilalagay ko, Thousand Island. Wow! Thousand Island. Mabibili naman to lahat sa mall or sa palengke nyo. Tapos, nilalagay mo siya ng konti lang na olive oil. Ayan, may olive oil dito sa bahay. So, let's start! Ihahalo na natin siya lahat dito. Lalagay natin siya lahat dyan. Ilalagay ko lang siya, inahalo ko lang siya lahat. Yan, ganun. Maliliit na ganyan. Ganun. Lagay mo na lang lahat. So, ilaluin nyo na lang po. Maghugas kayo ng kamay nyo, ha.
Baka mamaya wala kayo bukas ng kamay niyo. Ginaganon ko lang siya ng kamay ko. Tapos, kukunin ko yung lettuce. Pupunit-punitin ko lang siya. Ganun. Yan. Gusto ko sana siya lagyan ng lemon. Kasi masarap din siya na may lemon. Kaya lang, makaayaw ni Habi na sanay na siya sa ganitong lasa. So, ito na lang. Yan, maliliit lang. Ganun lang. Simple lang siya gawin. Ito yung favorite namin na salad. Yan, ganyan. Tapos, haluin nyo ulit. Yan. Yan lang. Halo-halo lang, di ba? Hindi na kayo maarte, guys. Tapos nilalagyan ko siya ng olive oil. Pero konti lang yung ilalagay nyo. Yung sa tingin nyo na okay na, yan. Ganyan, ganyan lang. Kasi parang hindi ko alam ha, pero masarap siya yung pag may olive oil. Parang may mantika siya ng konti. Yan. Olive oil. Lagyan pa natin ng konti kasi parang wala yung ilagay. Konti lang naman. Tapos ihalo-halo nyo na siya. Ayan. Tapos, yan na. Finish na tayo, guys. Ito na yon. Tapos, ipapakita ko sa inyo pag nilagyan na siya ng ganito, ha. I-insert ko na lang siya sa video. So, bye muna. I will be back. Mabalik ako. Tapos, kamatis pala. Nakalimutan natin yan yung kamatis. Tanggalin natin yung nasa gitna. Ilagay nyo, nakalimutan kasi natin yung kamatis, so ilalagay natin yung kamatis. Diyan. Ayan na. Halo na naman. Ganun lang kasimple. Ayan. Tapos, finish na siya. Papakita ko sa inyo mamaya, ilalagay ko siya sa plato, tapos lalagyan na natin ng sauce.